Na po natin ang ating press briefing ngayong Biyernes sa bagong alert level. Classification na epektibo ngayong araw, 1 po ng Abril 2022 hanggang 15 ng Abril 2022 na makikita po ninyo sa inyong mga screen. Alamin po natin isa-isa ang mga lugar. Alert level 1 mula April 1 to 15, National Capital Region. Sa Cordillera Autonomous Region po, Abra, Apayao, Kalinga, and Baguio City. Sa Region 1, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, at Dagupan City. Sa Region 2, Batanes, Cagayan, Isabela, City of Santiago, Quirino. Sa Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Angeles City, Tarlac, Zambales, at Olongapo City. Sa Region 4A, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, at Lucena City. Sa Region 4B, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, at Puerto Princesa City. Sa Region 5, Albay, Catanduanes, at Naga City. Sa Region 6, Aklan, Guimaras, Capiz, Bacolod City, at Iloilo City. Sa Region 7, Siquijor, Cebu City, Lapu-Lapu City, at Mandaue City. Sa Region 8, Biliran, Ormoc City, at Tacloban City. Sa Region 9, Zamboanga City. Sa Region 10, Camiguin, Bukidnon, Iligan City, Cagayan de Oro City. Sa Region 11, Davao City. At sa Caraga, Surigao del Sur, Surigao City, at Butuan City. Sa loob po ng CAR, kasama po ang Ifugao, Lagawe, Lamut. Sa Mountain Province po, Besao, Bontoc, at Sagada. Sa Region 2, sa ilalim po ng Nueva Vizcaya, Bambang, Bayombong, Dupax del Norte, Quezon, Solano, at Villaverde. Sa Region 4A po, sa ilalim po ng Quezon, City of Tayabas, Lukban, Mauban, Pagbilao, Plaridel, Polilo, Quezon, at Sampaloc. Sa Region 4B, sa ilalim po ng Occidental Mindoro, Lubang, at sa ilalim po ng Palawan, Culion. Sa Region 5, sa ilalim po ng Camarines Norte, sakop po ang Daet at San Vicente. Sa ilalim po ng Camarines Sur, Bombon, Cabusao, Camaligan, Irigas City, Presentacion o Parubcan, at San Fernando. Sa ilalim po ng Sorsogon, Barcelona, Bulusan, Kasiguran City, Sorsogon City, Gubat, Huban, Magallanes, at Prieto Diaz. Sa Region 6 naman, sa ilalim po ng Antique, San Jose, at Sebaste. Sa ilalim po ng probinsya ng Iloilo, Anilao, Balasan, Banate, Barotac Nuevo, Barotac Viejo. Sa ilalim po ng Bingawan po, Concepcion, Dueñas, Gimbal, Haniway, Lemery, Mina, Pototan, San Dionisio, at Santa Barbara. At sa ilalim po ng Negros Occidental, Enrique B. Magalona o Saravia, La Carlota City po, Pulpandan, Sagay City, at San Enrique. Dumako po tayo sa Region 7 sa ilalim po ng Bohol. Sako po ang Batuan, Corelia, Dimyao, Hagna, Lila, Loay, Lobok, Sikatuna, at Tagbilaran City. Sa ilalim po ng probinsya ng Negros Oriental, sakop po ng Alert Level 1 ang Dumaguete City. Sa Region 8 po,
sakop po ng Eastern Samar ang mga LGUs ng Arteche, Balangkayan, Canavid, Borongan City, Jipapad, Maydolong, Salcedo, San Policarpio, Sulat, at Taft. Sakop po sa probinsya ng Leyte ang Albuera, City of Baybay, Dulag, Matag-Ob, Palo, at Tunga. Sa Northern Samar naman, Capul, Laping, Lavezares, San Antonio, San Jose, at Victoria. Sa Samar o Western Samar, sakop po ang Marabot at Pagsanghan. At sa Southern Leyte, Anahawan, City of Maasin, Hinundayan, Libagon, Limasawa, Macrohon, Padre Burgos, at Pintuyan. Sa Region 9 po, sa ilalim po ng Zamboanga del Norte, Dapitan City, Dipolog City, Pinyan o New Pinyan, Polanco, at Rizal. Sa probinsya po ng Zamboanga, Sibuhay, sakop po ang Ipil o ang capital at Tungawan. Sa Region 10, sa probinsya po ng Lanao del Norte, sakop po ang Bacolod, at sa Misamis Occidental, sakop po ang Clarin, Jimenez, Ozamis City at Panawan. Sa Misamis Oriental, sakop po ang Alubihid, Binwangan, City of El Salvador, Initaw, Lagindingan, Libertad, Lugait, Naawan, Sugpong Kogon, at Tagoloan. Sa Region 11 po, Davao de Oro, sakop po ang Monte Vista, at sa Davao Oriental, sakop po ang Katil at City of Mati. Sa Region 12 po, sa Cotabato o North Cotabato, sakop po ng Alert Level 1 is City of Kidapawan at President Rojas. Sa South Cotabato, sakop po ang Polomolok at Santo Niño. At sa Sultan Kudarat, sakop po ang City of Tacurong. Sa Caraga naman po, sa ilalim po ng Agusan del Norte, sakop po ang Carmen, Habonga, Magallanes, at Nasipit. Sa probinsya po ng Agusan del Sur, Bunawan, Loreto, at Prosperidad. Sa probinsya po ng Dinagat Islands, sakop po ang Loreto, at sa Surigao del Norte, sakop po ang Taganaan. Sa ilalim po ng Alert Level 2, ang mga lugar na hindi ko po nabanggit ay nasa Alert Level 2. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.